Hello guys, welcome back again sa ating YouTube channel. I'm Ian Creation. But anyway, ang gagawin natin ngayon, i-share o ipapakita ko sa inyo kung paano natin na-achieve yan, yung dalawang picture niyang kabila na yan, kung paano natin ma-achieve yan. So tapusin mo itong video na to at i-share ko sa iyo. Well, anyway, kung nakita mo sa ating video ngayon ay nagka-cut ako ng hair, but hindi pa siya final cut kasi may gagawin pa tayo na i-share ko na sa inyo. So ang gagawin natin guys, kung nakita mo ang buhok ng ating client ay kinakat natin siya kasi mag-hairban tayo gamit ang Secret Fragrance Hair Rebinder Cream. So ayan guys, kung nakita mo sa ating video, nag-prepare na tayo ng ating hair rebinder cream gamit ang Secret Fragrance Hair Rebinder Cream. Kung nakita mo, ayan po ang step 1 ng ating hair rebinder cream at na-analyze na natin ang buhok ng ating client kung gaano katagal natin siyang mababad. Dapat marunong tayo mag-analyze at na-shampoo na rin natin siya, 2 times natin siya i-shampoo bago tayo mag-apply ng ating hair rebinder cream. So ayun guys, design, mag-apply tayo ng ating hair rebinder cream 1 inch from scalp para safe ang scalp ng ating client at walang irritation. And of course, kailangan natin magsuot ng gloves para safe din ang ating kamay. So kung excited ka na makita ang resulta ng ating pag hair rebind ngayon, keep on watching, tapusin mo lang itong video na to at makikita mo ang final result ng ating pag hair rebind for today. But anyway, kung hindi mo alam kung saan natin mabibili, kung may mga katanungan ka kung saan mo mabibili ang ating hair rebinder cream, ang Secret Fragrance na yan, ay maaari mo akong i-message sa aking Facebook account. Ang aking Facebook account ilagay ko dyan sa aking description below or dyan na sa box na nagbibling sa baba. So keep on watching. So ayan guys, tapos na tayo magbabad ng ating hair rebinder cream. Tapos na tayo mag-apply. So kailangan natin siyang ibabad. Ang babad ko dyan guys is almost 1 hour ang aking pagbababad sa buhok ng ating client kasi medyo matagal siyang tumalab sa buhok ng ating client. So this time, tapos na tayo magbabad. So na-range ko na rin siya at nabanawan na natin. So kailangan natin siyang i-blow dry ng 100% dry bago tayo mag-proceed sa ating pag-hair iron. So kung nakita mo guys ay hindi na siya masyadong wavy at medyo silky na din siya, pero pag hinawakan natin ay medyo malagkit pa talaga, which is ang buhok ng ating client ay hindi naman siya totally curly or medyo wavy lang siya sa design. Ang gagawin natin guys is blue dye lang natin siya ng 100% dye bago tayo mag-proceed sa ating pag hair iron. So ayan guys, tapos na tayo mag blue dye ng 100% dry. So kailangan na natin siyang iset ng ang ating buhok ng ating client bago tayo mag-proceed sa ating pag-hair iron. What anyway, ang buhok ng ating client guys, kung nakita mo ay medyo pa siya talagang malagkit. So this time, mag-proceed tayo sa ating pag-hair iron. Ang pag-hair iron guys, ang init ng ating hair iron ay meron po siyang 450 degrees. So be careful sa pag-hair iron at kailangan mo magsuot ng gloves kung nasanay ka ng magsuklay. Pero ako ay hindi ako nasanay magsuot ng gloves. Ang nasa kasanayan ko kasi ay hindi ako nagsusuklay ng buhok pag nag-hair iron ako kasi iniingatan ko siyang mas static. Mostly kasi nangyari pag nag-hair iron ka, masyadong mainit ang hair iron mo, ang kadalasan nangyari sa buhok ng iyong client ay nagiging static po siya. So yan ang iniiwasan ko kaya ako nag-gloves kasi minsan hinahawakan ko ang buhok kahit mainit. So ayun guys, keep on watching. Alam kong excited ka na sa magiging resulta ng ating hair rebind for today. So keep on watching.
Well, ayun guys, but anyway, sa mga nagtatanong sa akin kung pwede po bang nakakasira po ba ng buhok ang hair iron, yes, nakakasira po siya, especially pag ang iyong buhok ay masyado na siyang tambak sa hair color or masyadong damaged hair ka na at maghilig ka mag hair iron, oo, nakakasira po ng buhok ang hair iron. So minsan ay kailangan mo talagang magpa-treat or magpa-hair treatment para iwas tayo sa pag-brittle, kasi ang hair iron, sabi ko nga, ang hair iron ay nakakasira din ng ating mga buhok. Well, ayun guys, after 1 hour ay tapos na tayo sa pag-hair iron. Kung nakita mo guys, ang buhok ng ating client ay masyado na siya. Silky, straight na din ang kanyang buhok, pero pag hinawakan mo ay medyo malagkit and normal lang siya. Step 1 ng ating hair rebounder cream, na kapag tapos ka na mag-hair iron sa step 1 ng iyong hair rebounder cream, normal lang talaga na medyo malagkit pa siya. So, pahinga tayo ng at least 10 minutes bago tayo mag-proceed sa pag-lock or pag-apply ng ating neutralizing cream gamit ang Secret Fragrance. So ayun, mag-prepare tayo ng step 2 ng ating hair rebounder cream. Sa pag-lock niyan guys, naglagay ako ng kaunting clear na hair cellophane. So ayun guys, na-rest na natin ng 10 minutes ang buhok ng ating client at kailangan na natin mag-apply from root to tip at kailangan medyo i-massage natin ang buhok ng ating client at wala na siya. Ang septo ng ating hair rebounder cream ay very manageable na siya at hindi mo na siya kailangan ingatan ang scalp ng iyong client. So keep on watching at makikita na natin ang final result after this. Maraming salamat. But anyway, maraming salamat. Thank you so much sa ating 12K subscriber. Maraming salamat po. So ayan guys, tapos na tayo mag-apply ng ating septo ng ating hair rebounder cream. So kailangan natin siyang ibabad ng at least 1 hour kasi ang buhok ng ating client ay medyo makapal ang kanyang strands. So babad natin ng 1 hour. So ayan guys, tapos na tayo magbabad ng 1 hour and then i-finalize lang natin ang cut ng haircut ng ating client bago tayo mag-blow dry kasi yung cut ko kanina ay hindi pa siya final cut. So ngayon, ipa-finalize natin ang kanyang hairstyle bago tayo mag-proceed sa pag-hair iron at i-blow dry na natin ng 100% dry for finalize na at matatapos na ang ating pagre-rebound. So sa pag-blow dry dyan guys ay gamitin natin, i-blow dry natin siya ng 100% dry at kailangan pa din natin siyang plansyahin na kaunting plansya lang, padaanan na natin ng plansya at makikita na natin dito ang final result ng ating pagre-rebound for today. Let's see guys kung ano ang naging transformation ng buhok ng ating clients. So keep on watching.
So ayan guys, tapos na natin ikatambok ng ating client. So kailangan na natin siyang i-blue dye ng 100% dry at kailangan na natin i-finish ang kanyang buhok. So alam ko ang excited ka na matapos ang ating paglariban for today at excited ka na rin kumakita ang transformation ng ating buhok na ating client. So tapusin mo itong video na to at matatapos natin makikita na natin ang final result ng ating paglariban for today. So ayan guys, 100% dry na ang buhok ng ating client. So kailangan na nating padaanan ng hair iron for finalize. No, kailangan na natin siyang padaanan ng hair iron. Pero ang pag hair iron natin dyan ay hindi na totally mainit ang ating hair iron. Meron na po siyang 280 degree ang init ng ating hair iron dyan. At hindi ko na siya hinahawakan o hindi ko na siya sinusuklay kasi nagiging static ang buhok pag masyadong mainit ang ating hair iron. So keep on watching at makikita na natin ang final result.